Ito mga tol, dinikita na natin at hininang na natin yung sensor mga tol. Pinadikita namin mga tol. Ayan. Okay na siya. Ayan mga tol, pinadikita natin ng ano. Bali yung original niyang wirings mga tol, tatlo siya. Pero yung isa dami lang pala mga tol, hindi tumuloy dito. Dalawa lang talaga yung connections niya mga tol. Ni-repair natin mga tol kasi nag-short circuit na to mga tol. Ayan, kita niyo naman Ayan. Ngayon, lagyan naman natin ito ng silicone mga tol para hindi ganong mabasa. Pinadikita na rin natin ng Mighty Band first. Tapos, yan, nadikit na siya mga tol. Sunod naman natin itong silicone para magandang, hindi mabasa yung wirings mga tol, hindi mag-short circuit. Antabay lang kayo sa susunod kong video mga tol. Sana magustuhan.